katakutan stories. Kung gusto ninyong makinig ng mga ibang kwentong katakutan, pwede ninyong isubscribe ang isa nating horror YouTube channel, ang Market TV. At kung gusto naman ninyo na main love at kiligin itong ate sa'yo naman, maraming salamat mga idol. Shout out tayo mga idol sa lahat ng mga solid Marsai supporter at sa buong Marsai family shoutout din sa ating mga member na sina idol Marvin Maleveran Erwin Canite Miss Miami Laurel kay Ava Atinder Luz Paul at kay Atibing Bear at sa aking partner na si Atisay maraming salamat sa inyong suporta mga idol tumama ang mga punya ni Bankaya sa liig at dibdib ng hiniraw habang ang palaso ni Hiraya tumama ito sa pagitan ng mga mata ni General Gardo. Tanging sigaw lamang ng kanyang mga anak at asawa ang namutawi. Patay na ang general at nakaganti na din sila ni Bankaya Pagkatapos, mabilis na silang sumakay sa kanilang mga kabayo at umalis na doon sa lugar. Kinabukasan, agad na kumalat ang balita, hindi lang sa lungsod ng Suna, pati na sa buong lugar ng isla. Matunog ang balita tungkol sa mga grupo ng kabataan na sumasalakay sa mga grupo ng aswete at doon sa grupo ni Hinaragardo. Nagpakalat agad ng mga tauhan ang buong grupo ng aswete at ginalugan ang buong kagubatan. Dito na gumawa ng plano sina Tanang Pistang kasama si Agustos. Doon sa bukirin ng suna, doon nila inabangan ang miembro ng aswete. Kasama nila, tanang pistang, ang grupo naman ni kaya. Inabangan nila ang mahigit anim na pong mga tauhan ng mga aswete na naglilibot doon sa gubat. Inataki nila ang mga ito at walang itinirang buhay sa lahat ng nimro. Matapos ang ginawa nila, tandang pistang, mas marami pa ang nagsusulputan na gustong sumama sa kanilang grupo. Nagkaroon ng lakas loob ang mga ito dahil kinaban kaya at hiraya. Pati ang mga nakatira doon sa iba't ibang lungsod. Pumunta ang mga ito sa bukid at gumawa ng grupo para labanan ang aswiti at tapusin na ang pamimistil ng mga ito sa isla. Makalipas pa ang ilang araw marami ng mga pagsalakay ang ginawa nila Bankaya at Hiraya malaking dagok ang maito sa grupo ng mga aswete kung ano-ano na ang pinagagawa ng mga ito para ipakita sa buong bayan na sila pa rin ang may hawak sa buong isla at naghahari nangyari ang pinakamalaking pag-atake ng mga rebelde sa grupo ng mga aswete nangyari ito doon sa bayan ng Suyot. Nalagasan ng mahigit isang daang tauhan ang grupo ng aswete. Sinalakay ito ng mga kasamahan nila Agustos na nasa mahigit limang daang rebelde. Dahil dito, hawak na nila tandang pistang ang lungsod at mahigpit ang mga patakaran nila dito. Hindi ka pwedeng basta-basta na makakapasok at makalabas ng lungsod. Ito na din ang ginawa nilang pinakapunong kuta ng grupo. Ito ang isa sa pinakamalaking lungsod dito sa isla. Mas dumami pa ang mga nagiging kakampi nila. At sa gabing ito, ang balak na naman nilang agawin ang lungsod ng suna. Nakuhang muli kasi ito ng mga aswete. Kaya ngayon, kunin na nila ito ng tuluyan. Nagkalat na ang mga tauhan nila tandang pistang sa paligid ng base ng mga aswete. Kasama ng mga ito, sina Bankaya at Hiraya. At pagsapit ng hating gabi, ginawa na nila ang pagsalakay. Nakahanda naman agad ang mga bantay doon sa lungsod ng mga aswete. Pero dahil sa tulong nila ni Bankaya, Hiraya at Tangkay, agad nilang napasok ang lugar at marami na silang napapatay hindi kaya ng mga aswite na pantayan ang bilis at lakas ng grupo nila bankaya. Makalipas ang dalawang oras na labanan, unti-unting nagagapin na nila ang mga kalaban. May mga dumating na tulong galing sa iba't ibang lungsod, pero agad na naharangan ang mga ito ng mga rebelde. Hanggang sa tinapos na nila, bankaya, ang lahat ng mga kalaban doon sa lugar dito na ginamit ng mga aswiti ang mga alagang mga altik. May pinakawalan ito na sampung mga altik doon sa lungsod at mabilis na sinalakay ng mga ito ang mga rebelde. Dahil sa bangis at lakas ng mga altik, marami na din agad ang napapatay ng mga ito. Dito na hinarap nilaban Labankaya, Hiraya at Tangkay ang mga nilalang. Siyam na lang ang natirah dahil nagawa ng mga tauhan ni Tandang Pistan napatayin ang isa sa mga ito mabilis na sinalakay si sina Hiraya ng mga nilalang Hiraya ang kahinaan ng mga nilalang na yan ay nasa tiyan ito ang atakihin natin at yun nga ang ginawa nila Hiraya Bankaya at Angkay mabilis na gumulong ang mga ito sa bawat pag-ataki ng mga altik at tinagpas nila ang triyan ng mga nilalang. At tumulong na din ang ibang mga tauhan nila Agustos at tanang Pistang nang makitang unti unting natatalo tatalo na nilaban kaya ang mga altik. At makalipas pa ang dalawang oras, napatay na nila ang lahat ng mga nilalang. Kahit na marami ang mga namatay sa hanay nila, maituring pa rin na tagumpay ang pagsalakay na ginawa nila. Naagaw nila ang lungsod ng Suna at agad na pinabantayan ito ng mga ilang rebelde. Bumaba na din ang ilan sa mga ito galing sa bukid para doon na magkukuta. Nakisanib pwersa na din ang ibang mga grupo na kumakalaban sa mga swite. At makalipas pa ang ilang araw, isang bayan na naman ang nakuha ng mga ito at lalong nadagdagan ang kanilang mga kasamahan ang mga kasamahan nila Tandang Pistang at Agustos mas lalong lumakas ang grupo ng mga ito hanggang sa nasukol na nila ang mga aswete humina na kasi ang pwersa ng mga ito nagtago ang mga ito sa bukirin ng karyas pero tinugis pa rin ang mga ito sa mga tauhan nila Agustos hanggang sa mapatay nila ang ilan sa mga pinuno ng aswete at lahat na lagusan ng mga kuiba doon sa isla na pwedeng malalabasan ng mga Atek. Ipinasirado ito ni Agustos at Tandang Pistang. Marami din na nahuli ang grupo nila at ikinulong ang mga ito doon sa bayan. May ilan pa ring membro ng aswete ang nagtatago sa iba't ibang lugar ng isla. Pero wala na itong magagawa pa. Hanggang sa tuluyan ng bumalik ang kapayapaan doon sa isla si Natandang Pistang at Agustos ang tumatayong namumuno pansamantala doon sa lugar. Nagpapasalamat din sila kay Hiraya, Bankaya at Tangkay. Kung hindi dahil sa tatlo, hindi magiging tagumpay ang kanilang mga balak at pagnanais na makamit ang kapayapaan. Naisana nila na bigyan ng mataas na katungkulan ang tatlo bilang pasasalamat wag na tandang pistang hindi na namin kailangan ang mataas na posisyon tama na ang naipaghiganti namin ang kamatayan ng aming mga magulang at natulungan namin ang bayan na makamit at makamtan muli ang katahimikan masaya na kami na sa loob ng mahigit dalawang dekada na pinahirapan ng grupong aswiti ang isla ngayon ay malaya na ang lahat ng mga tao na nakatera dito at wala ng mga karahasan pa na mangyayari dito sa isla. Makalipas pa ang ilang araw, muling nagpatuloy ang buhay nila kaya Hiraya at Tangkay bilang normal na tao. Lumipas pa ang dalawang taon, iba na ang namumuno sa lugar. May mga nagsusulputa na na iba't ibang mga mandirigma tulisan, magnanakaw at bayaran na mga kriminal. Muling namutawi ang kaguluhan doon sa isla dahil sa isang namumuno doon sa lungsod ng Suna kung saan nais nito na maghari sa buong isla.